What's up, guys? Magandang araw sa inyong lahat. Narito na naman po kami para sa panibagong video, panibagong content na chat na inyong magugustuhan at kagigiliwan. Welcome back to our YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel na to, don't forget to like, Comment, share, subscribe, and click mo na rin ang notification bell para update kayo sa mga susunod na videos na aming i-upload. So, ang video namin ngayon is susubukan kaming dalawa kung gaano kami kabilis magbasa ng mga words, ng mga salita ng Filipino at ng English. Dahil ang challenge na to ay tinatawag na Tongue Twister! Ang mechanics ng game na to ay bawat isa sa amin bubunot ng mga tongue twisters dito sa lagayan na ito. Hindi ko alam kung anong tawag dito, basta nandito na siya lahat. Sa Tupperware. Tupperware. Tapos, pag bubunot, kailangan mabasa niya ng 2 beses ng tama yung tongue twister na mabubunot niya at titignan namin yung dito sa pinread din namin kung tama yung kanyang binabasa. Habang binabasa niya yung tongue twister, ang twist, merong nakalagay na 2 ipit ng mga damit sa kanyang tenga, at habang hindi pa niya nababasa ng maayos at perfect yung tongue twister na yon, ay hindi patatanggalin yung ipit sa kanyang tenga. So dapat, kung mahirap ka magbasa na English, challenge nga ito, mas lalong tatagal yung ipit sa tenga mo hanggang mamagal yung tenga mo. So, are you ready? Ready na ba? Ready ka na ba? Ready na ako, hapon pa. Yeah. Let's start! So, bago kami mag-upisa, guys, yung ipit, dito na nakaredy na. And then, kung sinong talo sa bato-bato pick namin is siya yung unang bubunot dito. So, Nakaba naman na ako. okay, wait. Bato-bato pick kami. Bato-bato pick. Dapat 3 times! Yun lang, kaya ko 3 times isa lang. So, Ano ba yan? guys, bubunot na siya. Ang unang round namin is mga Filipino tongue twisters. Medyo madali lang to. Yung pang-final namin is mga English kasi nagpabulong. So, start. Bubunot siya. And then, bago niya buksan at basahin, nilalagay ko sa tenga niya. So, siya ang talo sa bato-bato. Siya mo nang bubunot. Ito na. Ano, dapat nilalagay mo. Oo, ready mo muna yung ano. Ready mo muna yan. Tapos lagay ko na to, ah. Aba, yan sakit. Sakit to. Paano masabi? Ayusin mo pag ako tignan mo. Aray. Basa. Natatado. Sabi lang. Pinaputi ni Tipiterio ang 7 puting-putong patong-patong. Ano? Mali. Pinaputi ni Tipiterio ang 7 puting-putong patong-patong. Yay! Good. Ah, ito girl. Ako naman, ang bubunot. Next. Basic. Ikaw na. Bumalik natin, baka sabi ng dudaya. Basic, magaling ako dito. Pagdating sa mga ganito. Magaling ako na high school. Wait lang. Ito. Wait lang, Dig. Baka mamaya, hindi siya ano. Sige, go. Dito ka na. Dito ka marap. Ayusin mo rin, ha? Manipis na mo. Manipis na. Yung kapala pa naman. Ay, shit. Bumili. Dito ka na. Hindi, sakit talaga. Bumili ako ng bituka ng butik. Isang butika, dinala ko sa bodega. Ulit. Bumili ako ng bituka ng butik. Isang butika, dinala ko sa bodega. Shit. Oh, hindi yung tama ito. Aba, sakit. Ikaw, kung sunod na pupunod. Punod. Bugyan kita, manipis. Next. Anong manipis? Matipis naman talaga yung tenga mo. Anong gagawin ko? Okay, mali yan.
Ayusin mo. Tignan mo ah. Bilisan mo na. Tagalo. Ay. 70 puting tupa lumapit sa tupang ina. Ay, isa pa. 70 puting tupa lumapit sa tupang ina. Akala ko sasabihin niya, 70 puting tupa lumapit sa putang ina. Kala mo. Alex! O din. So, ano na lang, 5 pa to. Sabi mo yun. Ay, wait lang. Ayusin mo naman. Huwag yung manipis ata masakit eh. Shit, pasnay. Stop it. Get some help. O, sige na, go! Go. Huwag kang maingay. Kalabit si Alabit na may bitbit sa balikan ng kanyang kalapit. O, ulit! Kalabit ng kalabit. Gusto mo na! Kalabit si Alabit na may bitbit sa balikan ng kanyang kalapit kabalikan kapitbahay. Isa pa! Kalabit si Alabit na may bitbit sa balikan ng kanyang kalapit kabalikan kapitbahay. Okay! Hey, galing-galing talaga, oh. Magaling nga, sakit. Eh, kasalanan mo, dununot mo yung, ano, mahawa. Ano naman? Next! Bawi. Interyahin ko to yung manipis na tenga niya to. Parang anong masakit? Yung ipit o mas... Mas ano? masakit pag nawala ka. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくて Bis na! Aray! Ay, ano? Wala ka! Aray! Ang nipis na mababawian kita. Okay. Wait lang! Okay. Palakang kabkab kumakalabukab. Palakang kabkab kumakalabukab. Kakalabukab pa lamang kumakalabukab na naman. Palakang kabkab kumakalabukab. Kakalabukab pa lamang kumakalabukab na naman. Ang galing! Pero mahirap yun ah. Pag ako magbabasa nito eh. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakabalakubak. Sige na. Next. Sige na. Ano na lang, Huwag ano? titingin. Bawi. Yan. Go. Go. Sige na. Ang dipis-dipis. Gago. Ako talagang aray ko. Sige na. Sige na. Go. Maya-maya namamanhikan si Ama sa mayamang si Maya malamang sa harap ng mga... Ulit. Huwag ka may... Maya-maya mamamanhikan si Ama sa mayamang si Maya malamang sa harap ng maraming mamamayan. Maya-maya mamamanhikan si Ama sa mayamang si Maya malamang sa harap ng maraming mamamayan. Okay. Palintik. Ang galing-galing. Okay. Next. Ako talaga yung last ball. Sa malaking taas. Babawian kita. Tignan mo. Isa. Aray. Shit. Sakit. Minikaniko ni Monica ang makina ni Minika ni Monica. Minikaniko ni Monica ang makina ni Monica. Minikaniko ni Monica ang makina ni Monica. Ha! Aray! Ang sakit. Masakit yun sa taas kasi yung may. Sige na, last na. Last one doon sa, Pilipino. Mainit na nga, masakit pa sa tinga. Go. Go! Biso! Bisa mo na! Okay. Sino sinisusan ng sisidlan ng sisid? Sino sinisusan ng sisidlan ng sisid? Basic! Guys, tapos na kami sa Filipino tongue twister. So, proceed kami ngayon sa English. Kung medyo mahirap yung Filipino, mas lalo kung English, medyo mahaba pa. Paano masabi? Medyo matagal, sasakit yung aking mga tinga. Di bali lang masaktan yung tinga ko. Huwag lang kitang masaktan. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Bato, pick. Bato, pick.
Sige, kala mo ha. Ha. Gusto mo, Hindi na ito English eh. sige na. Come on. Walang pula na yung tenga, wala sa'yo. Wait lang, hindi ko kasi nakikita. Okay, go! I thought a thought, but a thought I thought was fish. I thought a thought. I thought a thought, but a thought I thought was not that. Ano ba itong basahin to? Wasn't. Wasn't. I thought a thought, but a thought I thought wasn't the thought I thought I thought. If the thought I thought had been the thought I thought, I wouldn't have thought so much. I thought a thought, but the thought I thought wasn't the thought I thought I thought. If the thought I thought had been the thought I thought, I wouldn't have thought so much. Totot! Mamaya mapapautot na ako dito. Okay, next. Minsan na lang yung bagay. Next. Ayusin mo, inayos ko yung sa'yo ah. Guys, pwede ba yung dito? Gusto mo na. Ayusin mo, huwag yung manipis, inayos ko sa'yo kanina ah. Magkakapakit. Go! Susie works in a shoe shine shop. Where does she... Where? Susie works in a shoe shop. Ano? What? Susie works in a shoe shine shop. Where she shines, she sits, and where she sits, she shines. What? Susie works in a shoe shine shop. Where she shines, she sits, and where she sits, she shines. Very good. Tama! Ano, babawian kita. Ready ka na, bisa mo. Kaya tayo ngayon. Peter Pickwick. Siyempre, dun sa kung saan mo nilagay, dun mo nilagay. Sige na, go! Come on! Round the rough and rug the rug rascal rudely run. Round the rough and rug the rug rascal rudely run. Run! Pagkalokohan talaga to. Mali ata. Nandito na eh. Pero masakit. Masakit. Okay, next! Ikaw na. Ayusin mo kung saan mo nilalagay yan. Nilalagay ko din sa iyan. Tingnan mo ah. Aray! Where's the peck of pickled peppers Peter Piper pick? Oh, yun na. Where's the peck of pickled peppers Peter Piper pick? Where's the peck of pickled peppers Peter? Where's the peck of pickled peppers Peter? Where's the peck of pickled peppers Peter Piper pick? Where's the peck of pickled peppers Peter Piper pick? Oh, next! Okay, next. Uy! Ano titignan? Oh, hindi ko matilignan ako. Pala niya nadala ako. Magay. Mahaba ako ito. Bakit pagdating sa... Umayos nga dito. Kagaya ito eh. Yung sa kanya may iksi. Pero sa akin mahaba. Yun ang ano, Kaya mo. Kasi mo yung sarili mo kasi yung Okay. Bakit pa rin sa'yo? Oh, syempre, kung sabi ko nga sa'yo kung saan mo nilalagay, yun mo nilalagay. Bilis! Ingenious iguanas improvising an intricate impromptu and possibly practical instrument. Ingenious iguanas improvising an intricate impromptu and Ingenious iguanas improvising an intricate impromptu and impossibly impractical instrument. Ingenious iguanas improvising an intricate impromptu and impossibly impractical instrument. Okay. So, meron na lang ditong dalawa. Tama na. Sakit. Last two. O ikaw, ako last. Ikaw. Sana mabulog niya yung pinakamahirap. Ang daya nito! Nakatingin na ako doon, oh. Ikaw nga rin nakatingin dito, eh. Sige, bawi na lang ako sa ipin. Oh.
Tandaan mo kung saan mo nilalagay, doon ko din nilalagay. Ah, sige ah. Aray, wag dyan ah! Huwag naman dyan! No! God, please, no! No! Sobrang sakit naman na yan. Bilisan mo, ang tagal. Ouch! Peter Piper, Pika, Peko, Pickle Peppers. Sa Peko, Pickle Peppers. Oh, mali ulit. Wag ka kasi maingay! Ah, sige. Peter Piper, Pika, Peko, Pickle Peppers. Sa Peko, Pickle Peppers, Peter Piper, Pick it. Peter Piper's Pika, Peko, Pickle Peppers. Oh, walang S yun. Bakit 5 words? Ulit. Where's dapat dinagdagan natin yun na mali eh. Peter Piper, Pika, Peko, Pickle Peppers. Sa Peko, Pickle Peppers, Peter Piper, Pick. If Peter Piper, Pika, Peko, Pickle Peppers, where's the Peter Piper? Where's the Pickle Pepper, Peter Piper? Ulit, nag-post ka. Wala, ulit. Eh kasi Isa pa. dito yung ano. Isa pa. 何お前はもう死んでいる。 Yung kadugtong niya. Sige, Yung kadugtong niya, oh. Sige. Oh. Peter Piper, Pika, Peko, Pickle Peppers. Sa Peko, Pickle Peppers, Peter Piper, Pick. If Peter Piper, Pika, Peko, Pickle Peppers. Peter Piper, Pika, Peko. Huwag ka kasi maingay eh. Peter Piper, Pika, Peko, Pickle Peppers. Sa Peko, Pickle Peppers, Peter Piper, Pick. If Peter Pepper tuloy. Peter Piper, Pika, Peko, Pickle Peppers. Peko, Pickle Peppers, Peter Piper, Pick. If Peter Piper, Pika, Peko, Pickle Peppers. Where's the Peko, Pickle Peppers, Peter Piper, Pick? Tagal nun, di ba? Pag ako. So, guys, yung huli, wala na. Ito na yun. Wala na akong bubulong. Isa na. Huli ko na. So, ito ang final. Kaya kailangan galing ako. Basta kita sa kayo sa ulo. Ay! Mahaba. Try natin kung mas madali. Alam nyo nung high school ako, second year high school. Magaling ako dito. Oo, iwan ko lang. Pero meron nga ako dati yung isang tongue twister na mabilis talaga. Pero hindi ko alam kung kaya ko. Sige na, ang dami ang sinasabi. Nagpapahinga ka lang eh. Kasi ano eh. Masakit eh. Oo. So, Hindi mo sakit yung pinaglagyan mo, ha? Yun naman. Yan, masakit yan. gusto mo. How much wood would a woodchuck if... How much wood would a woodchuck if a woodchuck chuck wood? Ano yung chok-chok? Yung gano'n. Mag-give yung sakit. How much wood would a woodchuck if a woodchuck could chuck wood? He would chuck he would as much he could and chuck as much wood as a woodchuck would if a woodchuck could chuck wood. Basic. Saba? Saba? Shit. How much wood would a Huwag ka sumasayaw. Kasi parang naglalap eh. How much wood would a woodchuck if a woodchuck could chuck wood? He would chuck wood, he would as... Ano? How much would... Huwag ka magulong! Hindi ko na magugulo ah. How much would a woodchuck would... How much wood would a woodchuck if a woodchuck could chuck wood? He would chuck he would as much he could and chuck as much wood as a woodchuck would if a woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck if a woodchuck could chuck wood? He would chuck he would as much as he could and chuck as much wood as a woodchuck would if a woodchuck could chuck wood. So ayun guys, natapos na naman namin ng isang video na kung saan siyang nakaisip nun. Kaya, buti nga sa'yo. Ako'y nakaisip ng content pero ako'y nasaktan. Di ba, masaktan ka, hindi na masasaktan. 君の虜になってしまえばきっと So kung may mga suggestion kayo or comments, just let us know and give it on the comment box. And don't forget to like Share! and subscribe to our YouTube channel. At i-click mo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na kalokohan, katatawanan at susunod na mga videos na aming i-upload na kami ay magkasama. So hanggang dito na lang muna. So see you again in our next vlog. Bye! Bye!